Sa Libanan, no? Pick up, oh. Dito na sa Libanan, nagpipick up ng pasahero. Oh, palalas pasahero. Palalas pasahero, ha. Mamaya, pagpatay ng ilaw, kung gusto nyo magpa-ilaw, pinutin nyo lang ito dito. Sino ba yun? Para magpa-ilaw kayo, magpa-ilaw. Yan, oh. Kung gusto nyo magpa-ilaw sa upuan nyo, ito lang pinutin nyo, ha. May mga ilaw yan, bawat upuan. Ha? Alas 4 kayo na may Siguro. Alas 4 alas 5 ko yan. Ikaw bang nag-ihi? Ito. Libanan Terminal Jeep. Nag-pick up na ng pasahero dito. Yung may susumba doon, no? Sito ko. Susumba, oh. Linggo kasi ngayon, eh. Marami na rin pasahero dito sa Libanan. Ganito ng Shanghai Partido. Booking. Kaya sinara. Sakay sinara. Yung mga nagsumba, oh. Siya tapos yung mga nagsumba dyan, oh. Yan ang booking natin dito. Sakay lang kayo, bisit. Sakay lang kayo. Huwag siya dating.